Hello po, good afternoon mga idol at mga kamamo. Welcome back to YouTube channel. So, we're here inside Batuta Mall sa Fountain of Lions. Malapit dito yung Carrefour. Ayan, dire-diretso lang po yan. And then, kanan. Kasi nga po ay mamamalingki lang po tayo mga idol at mga kamamo. Kung ready na po kayo ay tara, samahan niyo po kami. Let's go! So, ito na po mga idol at mga kamamo ang aming pinamili. So, pasensya na po kayo kung hindi po nabibuhan yung aming actual na pamimili sa loob ng Carrefour. Kasi baka bawal din sa kanila. Hindi ko pa naman try pero may mga grocery po kasi na bawal mag-videos. At saka may maliit kaming daladala. So, ayan po yung pang isang buwan namin konsumo. So, 1,600 dirhams equivalent to 23,722 pesos. Bumaba po ang dirhams ngayon. So, ayan, meron din tayo mga fresh na seafoods. So, meron din chicken. So, wala lang po yung mga non-Muslim food doon sa Carrefour. Kaya, ito lamang po ang aming nabili. Meron tayong mga diaper ng bata. Meron din sabon, panlaba, mga shampoo, bata, conditioner, at syempre yung bigas na jasmine rice, sunrocks at mga pangkulay sa buhok kasi kakaedad na tayo, may mga uban-uban na, yan, close-up, at saka may sabon para medyo pumuti tayo, mga kamamo at idol, chagot lang. Hanggang sa plato, ayan, tissue, coffee creamer na mura, may mga naka-sale. Yung mga naka-sale ang aming binibili. Mga naka-sale ang pinipili ni Ma'am Rose para naman makatipid palalo. Meron din tayong Nescafe 3-in-1. So, mga tela, paminsan-minsan kakain tayo ng medyo masarap-sarap. Meron din Lucky Me, tuyo, sukal. At meron din po tayong dried taro leaves. So, meron din egg, vinegar, dried mangoes, ayan, para naman sulit yung ating paghihirap sa araw-araw, medyo kakain ng mais ayos. Meron tayong masustansyang mga pagkain. Ayan ang aking nabili na dried taro kasi may balak akong magluto ng laing. Ayan, papakita ko sa inyo ang paraan ng pagluluto niyan sa aking next vlog. So, at meron din po nakita si Mama Rose na Angel Evaporated Milk at Condensed Milk. Ayan, bihirang-bihira po yan makita doon sa Carrefour ng Batuta. Kaya, mili tayo ng konti. At meron din tayong mga masustansyang gulay at prutas, avocado. So, napakasustansya ng avocado na mayaman sa vitamin C and K at marami pang iba, riboflavin, niacin, folate, at kung ano-ano pa, meron din po tayong lettuce na talaga namang napakayaman din sa vitamina at nakapagpapatibay ng ating mga buto at ng ating eye health. At isa rin po ang broccoli na talagang napakasustansya, lalong na sa ating mga puso at mata. At marami pang iba sa isa rin itong ating cucumber or pino na talaga namang napakamura na nga ay masustansya pa, siksik sa mga sustansya at nagpapaganda ng ating blood sugar, weight loss, hydration at marami pang iba. Balik tayo kay broccoli na pwede nating iparis sa lahat ng mga pritong ulam tulad ng isda, karne, or kahit ano pa. Pwede nating isahog sa mga lutuin tulad ng beef broccoli or chicken broccoli, creamy chicken broccoli, and back to lettuce and avocado na paborito namin. So, talaga namang napakasustansya. Isa rin yung mushroom. So, ayan, meron din po tayong beans. Katulad din ng broccoli ay pwede nating ihalo sa ating mga iba't ibang dishes, traditional dishes, at saka frying and baking at kung ano-ano pa. So, ito ang superfood na blueberries na napakayaman sa vitamins and minerals. Katulad din po nitong red grapes or kahit anong kulay niyan, merong green, merong black. A grape is a fruit, botanically a berry, or the delicious woody vines of the flowering plant genus Vitis. Hanggang dito na lamang po mga idol at mga kamamo.
Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at sana po ay patuloy hindi kayo magsawa sumuporta sa aking maliit na YouTube channel. At sa mga bagong subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please help me support my YouTube channel. Thank you all. God bless. Bye-bye.